finalist ba, Boss Kristan? Kung finalist si Boss Kristan, pwede tayo gatag yung slot. Day 2 finalist, day 3. Okay, ready na, boss. Okay, ready na itong game to mga boss. Okay, set up talang game to mga boss. Boss Casper, anong nangyari na nimo, Ronin address? Boss Paul, pass. Anong nangyari na nimo guild name, pati kung adi nga barangay? Okay, siset up talaga mga boss. Game 2. Yan na ba ni boss? Oh, Boss Paul. Yan na ni boss. Game 2 kaya na Boss Paul. Kalaban mo yung Boss Casper. I-add na la Boss Paul. Pa-add na la Boss Paul ni Boss Casper. Boss Casper, ano nangyari ni mo Ronin address? Boss Paul, ano nangyari natin ni mo Ronin address? Okay, Boss Paul Freginal. Tagapti ka nga barangay 1, mga boss. CGC. Okay, representing CGC, mga boss. Boss Paul. Okay, Boss Casper, PM kami kung okay na kamo, kung nakapag-add na kamo. Set up na lang boss, game 2 na ito mga boss.